Ito pala. Store muna tayo dito sa mga motor nila sa Z900. Ito mga pare ko is ZX25R. At ito yung latest mga pare ko is ZX25R 2022. Ayan mga pare ko is pero pag nakabigyan dito sa probinsya, masaladuhan naman lang. Mga nakakiti, kaibigan naman ko yan. Ayan mga paradise. Stock lahat yan mga paradise. ZX 25R mga paradise. Hey! Kinalikot ginundot! Aldi Motovlog mga paradise. Line 4 yan mga pare guys. ZX25R. Tapos ano? Ang itong pinsan ko, ang pupugi na nga yung mga motor ninyo. Mas pugi pa yung mga nakasakay. Hayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Sakay na nga lang ako. Pwede na kaya ang cash? May bayan daw ang cash. Bayad na. You cannot afford. Wala nang libre ngayon. Wala na, pati pagpihi. Bayad daw kung hindi walang kumpit. Oh, Asya! Ayan, kasha. Ayan, ha? Pero Kawasaki yan mga pare guys. Saka isang Yamaha. Sana all. Sige, bike muna. Tapos tayo kami, tapos tayo lahat. 2 seconds later. Papa, no? Ito pala. 1 minute later. Saan tayo ulit mga pare
Sir? Ay, sige sir. Ganda. Mauna muna po sila. Yes sir, thank you po. Thank you sir. Thank you po. Minutes later. Dito kami ngayon sa Manawag, Pangasinan. Yan, kasama pa rin si Chris Rodas. May ibang kasama mga vlogger. Lupat na kasi yung action cam ko mga matos. Yan, cellphone vlog na lang. Si Chris Rodas. Dito po kami ngayon sa yan, The Mighty Milk Tea Shop. Dito po yan sa Manawag, Pangasinan mga pa. Green Rider Motor. Yan, kasama yung mga big bikes nila mga pare guys. Simulan sila mamigay ng sticker. Pagsuloy! Sinasaludoan kita. Hey! Kita na lang tayo sa bypass yan. Ay, sa bypass. May minute lang. Ayun, bypass naman kami mga pare guys. Bypass naman ito. Minutes later. Dito kami sa Urdaneta, Pangasinan. Hinihintay namin ngayon sa Chris Roms kasi may minute up daw siya sa
Ordaneta rin daw, kaya dito yung meet up namin. Sama ulit yung mga motovloggers at saka mga nakapit-vlog dito. Kasi Moto Yorkie. Yan mga pare. Mga pare. Dito po si Chris Rock, mga pare. Nasa dulo po yung kanyang Ninja ZX mga pare. ZX6R, dalawa. Tapos yung isa ZX25R, Yamaha RT, tsaka Ninja 400. Ito po yung pinakamalaking size niya. Latest is Z900 na kawasan inline. Napakaganda mga pare, parang Z1000 na nga dito. Kita ko na rin sa personal lang Ninja 400 mga pare. Tsaka yung R3 mga pare ko. R3 parang 390cc lang siguro. Tapos yung ZX25R inline 4 kasi siya, kaya mas mahal mga pare ko. Pero yung size niya 250cc. Yung ZX6R mga pare ko is 600cc yun. Inline 4 din siya. Mas mahal kasi talaga yung inline 4. Kapag naka-pipe na yan, talagang big bike na talaga iturok niya, kahit ZX25R pa yan. Shoutout po. Hello! Yan, subscribe ko kayo sa YouTube channel ni Sir AdWords. Yan. Salamat po.